today's video, we're going to explore some historical church here in Pampanga. So, our first destination is the Santa Monica Parish Church in Mexico, Pampanga. Time check guys, 3 o'clock in the afternoon. Dito? 90. Ay, ito 91. Yes, okay. 91 ba? Oo. So, magagas muna tayo guys. Dito sa may Metro gasoline station. So, 91 pesos po yung gas nila dito. So, yan guys. Nakapagpagas na tayo. Pagkaraan ng 500 metro, umanan sa Putod Panda Paki Road. Sana walang traffic. Safety yun sinasabi. Yan, kapag-traffic ngayon mga nagdala. Yung mga... Tignan mo nga din. Yes. Isang kaldero. Okay, yan. Ito, malapit 1.5. Tayo. Yan, yes. Kasi, sabi nila, dumami na daw yung stock natin ngayon. Wapin nga, may nakuha na sila. May nakuha na nga sila. Pero bakit nataas pa rin ang bigay? Sa ano, hindi ko alam anong, nakalimutan ko yung lugar, nag-rollback sila ng tag 10 pesos. 84 na lang yung gas. Saan? Hindi ko alam, nakalimutan ka ba? Umanan sa Natuan ba? Putod Panda Paki Road. So guys, dito tayo dadaan sa may barangay Kutud, Angeles City. Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Putod Panda Paki Road. Kumaliwa sa Putod Panda Paki Road. Cotton candy. Pagkaraan ng 2.3 kilometro, umanan sa Panda Paki Resettlement Road. SIM and available.
balik lang. So guys, today is Holy Wednesday. Palayan. Yung dinaanan natin. Ano? Ang gabal doon. Mm-mm. 80 kilomit. Ah. Ay. Mga pasagos. Nauulo sila. Palayan. Yung signage na hindi ako nakapagpa-picture. Meron? Wala akong picture sa Palayan. Hindi tayo nakastop. Meron, I love pa lang yan. I love Laur lang. Tsaka yung ano. Ito, bumalik na naman. Dito lang siya sa Mexico. Ito Palayan. 1-3 lang. Dapat, ano? Dalawal dito. Di pwede mag-add. Nilalawag ko sa mga video natin, hindi pa kahit na malaki. Hanggang 1 lang siguro. Ganun. 1,260 nga lang siya. Palayan. Dito wala. So, sobrang init ngayon, guys. Sana hanggang mamaya mainit. May ginagawa na rin. Pagkaraan ng 500 metro. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Chill ka mo. Tapos paalala ko, Holy Wednesday ngayon eh. Nakapoto ves, mga Miyerkules Santo ta. Ihaw. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. So guys, we're now here in Pandakaki, Mexico, Pampanga. Pagkaraan ng 400 metro. Kumanan. Pagkatapos kumaliwa. Kailangan natin mga kalubag ng English. Matatami tayo sa gas. Ganun. Matatami tayo sa gas dyan. Sa akin, nakamagda. Okay na yun. Kumanan. Yan na. Pagkatapos kumaliwa. Yung park. Hindi mo rin lang. Pandaan Kumaliwa. Pagkatapos kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Siguro kumain ng version yan. Meron dyan. Ilan? Isa? Isa. Tsaka isang sneakers. Pagkano? 260. Kumaliwa. Nahiya na naman na natin sila. Sige. Kung nila naman ako papunta, hindi yung pa. Wala akong mama. Pwedeng daan. Pagkaraan ng 300 metro. Manatili sa kanan sa Pandakaki Payong Road. Xerox, print, scan, tarpaulin, sticker, laminated permit.
kanan sa Yeah. Banda Kakitela Payong Road. Pagkaraan ng 3.2 kilometro. Kumanan sa Arayat Magalang Road. Davao na sa Ano? Davao. Bakit? Nakakuha daw sila sa Brunei. Ah, Yung gobyerno na hindi mag-boycott ng electric bus. sino? Sa mga kulot na Oo na. Kahit full tank na isang bed. Ano lang, isang bali. Isang daang ulit. Bigay sila. Ito, pag full tank, magkano? Apat na libo. Dati, Dalawa lang. dalawa din. Ay, hindi. 2.5. Mga pulse. Full tank. 2.3. Mga pulse 6 to type. Full tank. Dati, yung dating presyo. 2.3. Ah, Bobes. Lalo yung super man. Buti pa dito malilim. Uy. Bobes, truck yung coke yan ah. Uy, ang ganda ng bundok. Ay! Kitang-kita yung ano. Tuyo siya na. Oh. Sa likod tayo pumunta. Ganda ng bundok, guys. Try. Pagkaraan ng 500 metro. Kumanan sa Arayat Magalang Road. And I think I found you to love you more. Kumanan sa Arayat Magalang Road. So guys, we're now here in Telapayong, Arayat, Pampanga. Oh, dito 92 ang gas. Mura pa din doon. Uy, dami bumibili. Pagkaraan ng 6.8 kilometro. Kumanan sa Arayat, Mexico Road.
Tagal naman ito. Nagsara na yata ito. Uy. Yan. Dito na ito to. Ay, pabasa. Wala pa tayo nakasalubong na magdahang. Walang gano'n. Oo. Wala. Sa ano, sa gano'n. Super na ito. Barangay San Antonio, Arayat, Pampag. Wala. Bumili ka na lang. Gusto. Anong ulamin mo? Anong ulamin mo? Cheers na. Anak? Cheers. Meron ba dyan? Ay, doon pala ba? Nalalayang niya kaya hindi makalagi yan. Better eh. Hinakit siya kaya magtutubi sa rin. Ciao, Mami. Ito may barya, oh. Cute naman ng pera. Pang-boring naman ang kaya. Siyempre, best tayo. Yung parang ano. Ang cute. Ano mo yung parang mga pag-uling sa rin. Oo na. Pero dito ba siya alam na yun? Oo. Yung Amplia sa ano, sa Angeles, hindi pinapansin. Adin doon? Hindi yung dati, yun sa Manila. Ay, wow. Ang ganda na nun. Oo na. Hindi na. Sugar lang yung pinapansin. Uy, 98 dito.
dito? Hindi. Saan kasi tayo na po? Minsan lang yata. Saan? Ako kasi balik-balik. Oh, pwede. Baka nung kasama mo si Jongkyo, eh, dumadaan kayo. Siyempre ako din alam yun. Hindi, wala pa naman ako nung kayo. Ano kayo ni Jongkyo? Kumanan sa Arayat, Mexico Road. Nung pumunta tayo ng ano? Bulacan. Nung bibili tayo ng pyesa. Ni Suba ay Sportivo. So, Oh, tagal na. hindi. Dito, bis. Pagkaraan ng 5.9 kilometro. Wala man. Kumaliwa. Dito. Sa Apalit. Oh, tama. Malapit na lang po. Lalabas tayo ng ano? Malayo ba yun? 7 kilometers pa yun. Apalit? Kapalit? Malayo ko yung kapalit. Oo, nga, pero. Nasa 20 siguro. Ay, sarap. Kasi Nasa. Palabas na tayo ng ano. no? Yun, thank you. Mexico pa lang. Ha? Mexico na ba? Mexico pa lang. Wala tayo sa Arayat. Yan, malay na tayo. Wala kasi signage. Balas na yun. Thank you. San Juan? Barangay San Juan, Mexico, Pampanga. So guys, we're now here in Mexico, Pampanga. Parang Philippines din. Kaya may ragul kang makanyan, Neves. Kasi sobrang strict to. Mga pariwaran. Ang bulidig yung takang nasusuwag mo na yun. Sabi na yung klase. Sabi ni parents. So guys, we're now here in Barangay Santa Cruz, Mexico, Pampanga. Ano? Ay! Guys, may madadaanan tayong nagpe-penitensya. Ay, ang dami! Ito guys, bibidyo natin. Ay, hindi. Ano sila? May palabas. Kala ko, ano, nagmamalas. Yan guys. Ako yung gumanap ng history. Ako po si Magdalena. Ay, hinimatay! Hinimatay yata sa kakabuat ng pulis. Yung pangalan ko sa Pilata niya. Pilato? Oo, kasi. Ba't kaya sa langit si Juan si Pilata? Hindi. Hindi kasi siya nag-text eh. Hindi ko kasi siya nag-text. Close kaya. Dapat nag-text siya para lang na hindi ko siya nag-text. Bilya Chanko. Lalabas tayo ng ano yan, Mexico Bayan.
320. Buko pala. No? Maganda. Mura? Ay, bakit kailangan ma-expire yung freedom ko? Yung mga kaibigan ko, okay lang naman sa parents nila kahit umuwi sila ng late eh. Bakit ako hindi? Ganyan ka rin. Bawal ka umuwi na. Tapos yung trabaho na pagtaas ng pag-aaral, yan ang sundo na ako. Sundo. Kasi baka daw sino-sino yung walang dali sa akin. Kaya yun na yun. Alaga namin kayo. Wala masama doon. Meron ma. Alam niyo kung ano? Nawawalan kami ng chance para isa lang i-enjoy siya. ang buhay namin. Dalawa naman. Makausap ko. So guys, ito may ano rin. Philippine pension. Pamilya? Never naman kayong nawala ng chance ha. Nakakalabas naman kayo, di ba? Pumapayag naman kami na gumala kayo with friends with proper caution. Mas maganda na yung maging safe kaysa magsisi tayo sa huli kasi may nangyari na. Prevention ang ginagawa namin ng dati nyo. Hindi mo kami maintindihan kasi hindi mo pa nararanasan maging magulang. Pero kayo, naranasan nyo naman maging bata. Pero bakit hindi nyo ko maintindihan? Naranasan na namin maging bata kaya alam namin kung paano kayo mag-decide kung ano yung mga pwedeng mangyari habang nasa labas kayo. Napagdaanan na namin lahat yan. Kaya trust us kapag sinabi namin hindi okay ang isang bagay para sa inyo. Pero iba na po ang panahon ngayon compared noon. Pare-pareho lang yan. Noon at ngayon, marami pa rin nga aksidente dahil sa kalasingan. Marami pa rin nadidisgrasya dahil sa mga maling desisyon. Akala ko pa naman kakampihan niyo ako. Pareho lang pala kayo ni Daddy. Hindi kami pareho. Mas malala ako, Marty. Kapag ako ang nagalit, ituturing mong mabangkit ang daddy mo. Ang daya niyo! Ganyan talaga ang buhay. Kailangan niyo matuto habang bata pa kayo. Para kayong diktador. Buhay ko to. Ibigay na lang sa akin yung mga desisyon ko. Hanggat nakatira kayo sa amin, hanggat kami ang nagbibigay ng allowance niyo, kami ng daddy niyo pa rin ang masusunod sa bahay na to. Nakakainis naman eh. Talaga? Mas mainis ka sa sasabihin ko. Simula ngayon, hindi na kita papayagan lumabas para mag-inom. O naman! Ang gusto ko lang naman noon, Papa Dudut, ay bigyan nila ako ng chance to explore. At 20 years old, dapat hinahayaan na nila akong mag-enjoy. Kasi malang pinakalan ko nila sa akin. Wala silang wala sa kakayahan ko to decide on my own. Marami tuloy akong nami-miss dahil sa pagiging stricto nila. May mga lakad ang barkada namin na hindi ako nakakasama. Minsan kahit nagpapaalam naman ako ng maayos, kung tingin nila ay hindi safe ang pupunta ko, ay hindi talaga nila ako pinang mga kuya ko kung ano masasabi nila sa ugali nila dahil ay nasa kanila lamang daw Uy, sila. sarado na. Wala naman daw silang choice. Ganyan dati, no? Dahil at the end of this day, ay sila pa rin ang sumusuporta sa 45 na lang ako. Swap na. 46 na lang Kaya sa wala ulan. kaming karapatan para magreklamo. Yan yan. Wow. 50 pesos. Iba ako Ay, papanin. may procession. May choice ako at yun ay ang magrebelde. Kahit na hindi ako pinayagan, lumalabas pa rin ako. Yan ang Hindi na bata. ako noon sumusunod sa binibigay na Sama eh. sa akin. Nagamit ko rin yung stupididad ng walang pasabi. In an instant, ako ang Yeah. naging black sheep ng pamilya. Ako yung laging pinapagalitan, laging kinakahiya dahil sa pagiging pasaway ko. Mexico. Ako yung disgrace sa pamilya namin dahil lang gusto kong gawin ang mga bagay na gusto kong maranasan. Nang mga oras na yon kasi ay gusto ko lang iparamdam sa kanila kung gaano ako nasasaka sa pagiging strict nila sa akin. Day ko pa ang family pet namin. Pagkaraan ng 500 metro. Kumaliwa. Lagi nakalish at ikinukulong. As a result ay nalayo ang loob ko sa pamilya ko dahil parang hindi nila maintindihan ang pinanggagalingan ko, Papa Dudut. Marty, saan ka na naman pupunta? Sa labas po. Lalabas ka? Sino kasama mo? Sina Carlo. Hinihintay na nila ako sa labas. Nagpaalam ka ba?
Na-realize ko lang po kasi na matanda na Paano? ako. Kaya hindi ko na kailangan magpaaral pa sa inyo. Hinayagan ka? Sabi? Gumawa. Ay, ito hindi. Ito pala yung tinitingnan mo. Lalo na noong nalagay sa alanganin ang posisyon niya bilang police officer. Question kasi kung So guys, nakikinig kami ng drama sa radyo. Mabilis na bumalat ang balita na dahil daw pulis ang papago Ay, dito. Pagkaraan ng 600 metro. Masyado raw Kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Despite all that, hindi ako pinagalitan ni Dad, which is concerning. Si Mamang nagalit at ang galit niya ngayon ay Hindi ako naway sa familiar tunan sa dito. pagitan namin. Ayun. May siya. Bigla na lang ako palayasin ng sarili kong magulang papaduro. Must make a pact. Salvation. Sa JASA pa rin mo. Ano? I'll be there. First time mo dito? Dito sa Canada, pero Ah. hindi naman siya attention. Nagagano ko sa Canada. My head. Sige na siya. No, best. Iba yun. Para ako makakalas. Ha? Ah, pero ganyan yung style niya. Ito. Pabasa. Kakatawa ito. Sounds Hirap mag-edit ng may copyright. Ay, ang ganda na bahay. Luma. Sige, sige. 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 galing din ang pagkapag ng dive ka. Ano ng dalawang tatas mo? Galing din ang pagkapag ito. Park serye. Sa Angeles, nagtotoo. So, medyo maskip po yung daan dito, guys. One way lang ba? Nakapark kasi sila sa ano. Oo, lang ito dapat. Oh. So, first time po namin dumaan dito, guys. Ano? Ah? Wala mong tindahan dito. Ito, highway na. Kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Welcome to Barangay Santa Rosa. Ah. Pagkaraan ng 700 metro. Kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Oh. Likot lang tayo. Ganun siya. Likot sa tawag ko. Pinakabasa mo niya. Hindi na ito ano sa bitabi ng palengke. Yung simbahan? Eh. Hanapin na natin ito. Oh. Kung ako sa place na ito. Ikot-ikot lang. Balik-balik. Ikot-ikot. I'll be there. Oh, 89 lang dito. Saan? Eh, Saan? petroleum. Ako. Mamura pala dito. Hindi ako nakakita ng itin. 89. Ayun! Kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Ito pala siya. Ganda. Ay, daming parking. Ano
lang. Ito lang. Saan kayo entrance? Ito na pala. Kaso yung entrance. Ikot lang tayo guys. Makapasok tayo sa loob ng simbahan. So, ito po ang pinaka downtown ng Mexico. Pampanga. Makasal na naman. Hindi, pwede. Ay, naalis na yung Mexico. Ayan. Package your own ways. Uy, may truck. Pwede mo bukas. Eh, tama, di ba? Hindi tayo mo ano. Ito yung kung saan tayo lumipo nung gabi. Gate 1. Pasukan lang to. So guys, nandito tayo ngayon sa tapat nitong lumang bahay. So maglalakad tayo guys, papunta sa may Santa Monica Parish Church. Kasi po bawal nang pumasok yung mga sasakyan sa loob. So samahan nyo ako guys, maglakad tayo papunta sa may church. So medyo malayo po yung pinag-park namin. Ayan. Kung paano nung utang mo yung mamukulat na, pero So, ito po yung church, guys. Yan, sa gilid. Sige po. So yan guys, nandito na ulit tayo sa may harap ng church. So, this is Mexico Public Market guys. Yan. Katapat lang po niya nito Santa Monica Parish Church.
Welcome to the Santa Monica Parish Church here in Mexico, Pampanga. Established in 1665 by Father Jose de la Cruz, is a cornerstone of Kapampangan Catholic history. Though the original structure was destroyed by an earthquake in 1880, the historic 17th century stone and brick bell tower remains, representing the town's deep Spanish colonial roots and heritage. Ito po yung harap ng church, guys. So, sarado po itong main door. Hello, sound check. Check 1, 2. So, ito po yung itsura nitong church, guys, dito sa may left side. Oh, ito pala, guys. Naka-open itong pintuan dito sa may side ng church. So, ito po ang loob nitong church, guys. Ayan. So, kahit po nakasarado tong center door, yan, open naman po yung mga pintuan sa side ng simbahan, guys. So, tignan po natin tong sa may right side.
na rin po itong church na to guys. 17th century pa, andito na siya. So finally guys, nakarating din tayo dito. So ito po yung pintuan guys, lumang-luma na din. So guys, hope you like this video. Thank you for watching.